Sunrise, this is Smith at andito na naman po kami ngayon sa isa sa mga attraction po dito sa loob ng Dubai Mall, ang waterfall. So samahan nyo naman po kami ating bisitahin at saliksikin. So tara! Sa bandang likuran namin guys ay makikita nyo ang eskultura ng mga human divers na kala mo ay sumasabay sa agos ng tubig.
So ayan guys, makikita nyo naman po kung gaano kaganda ang waterfall na ito. At talagang nag-enjoy po kami ni Mrs. At kung pagmamasdan nyo dito guys, ng mga eskultura ay parang lumilipad na nagmistulang mga tutube. Nobody stopping.